Hello mga lame! Welcome to my vlog. Pupunta po tayo ngayon sa Fermel'S Cuisine kung saan makikita nyo po marami pong tao. Malinis po yung restaurant nila tsaka malawak. Ayan po, nakikita nyo naman po. Kung kayo ay naghahanap ng affordable na mga pagkain, dito po. Ito po yung i-recommenda ko po sa inyo. Ayan, titingin po tayo dito sa menu nila. Ayan, titingnan po natin yung mga presyo. Ayan, meron silang platters. Ayan. Habang tinitingnan ko tong mga pagkain sa menu, wow! Sobrang sarap na! Nagugutom na ako! Shrek! Ayan, may napili na po ako. Pork chopstick with bangus Shanghai. Ayan po. Lome. Nagugutom na ako. Gutom na batch. Alam. Ayan. Sa'yo talaga pag kumakain magkapamilya. Dapat pala din nila yung instant natin na kulay lang. Dito yung kasama ko. Busy din, no? And dito na yung order ko. Kakain na kami. Ayan. Pork chopstick with bangus Shanghai. Ayan po. Kakain ako. Kain po tayo. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah.
Wow, busog ako. Yan, tapos na po. Sharap. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Lawas GM Vlog.